Kaya sinasabi ko.
May video, may video. Ayan eh. Reverse niya mo. Mamalal na. Bad dito na ka. Nasunod ka rin dati. Galing ka magal.
Nike siya pa. Ano yung lagi yun? Gusto mo yung boss bro? Awan. Pibat. Alin, ito ka eh. Siyempre again eh. Masakit. Kasi natin magkaganda. Siya resistance ko. Ano ka busugin? Busugin pa natin. Tunga kayo. Aba? Hindi, ito yung mga suko. Ay, ano pa yan? May game. Well, limited lang yan. May check mo ba? Good. Pag-iwas na ka. Pinacheck ko yun. Ikaw daw gusto. Ay, Clark. Tanggal. Kalmo na yun. Tanggal ko. Ikaw si Diego. Tama ka lang. Wow, ayan pa. Kunin kayo Ay, na si Ricky Mamiya. Paul na. Wow. Paano kilala na ako? Wala na nakalapasin. Pero mag-iwas ko. Sayang mag-fight. Sige na. Nakaka-work niya kasi. Kaya na sa'yo. Tama. na to bro. Oo, may Phoenix eh. Ang obrang laking ano, pang TV. Ala, ay lang ko yan. Okay na rin yung hands. Kaya po dati bakanti. Was din. Mikey Glass, Ryan Patrick. Yung po rin nga din. Mikey Glass, Ryan and Patrick.
Ads, nice game ha. Thank you po. Sir, ito na pala. We have updated.